Tao ba ikaw? At at ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At ha? Bitin? Ah. Oh. Ayan na. Ayaw mo na? Then. Ayaw mo na. At tao ba ikaw? At ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At ha? Bitin? Oh. Ayan na. Ayaw mo na? Then. Ayaw mo na. At
ikaw. At... At... Lang, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Ah... Oo. Ayan na. Ayaw mo na? Then... Ayaw mo na? At... Tao ba ikaw? At... At... Lang, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. Bakit walang ano? At... Walang comment. Ha? Bitin? Ah... Set up nito. Oo. Ayan na. Ayaw mo na. Ah? Then... Ayaw mo na. At... Tao ba ikaw? At... At... Lang, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Ah... Oo.
na? Then, ayaw mo na. At, tao ba ikaw? Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ulang doon lang. Sabi na, bayaran ko na yung baboy. Na. Ayan, na-end ko data. Amin na namin na bayaran ko. I-end mo muna ha. I-end mo na. Kikita yan.